So kagaling na ng Sarja sa service center ng Liberty Kawasaki. So 2 linggo rin ako walang motor kasi nag-extend dahil sa wiring ng headlight ko na pinapalitan kasi may sunog, pero gumagana pa naman kaso lang minsan nagluloko. So ito na. Try na natin yung motor ngayon kung okay. So ilang araw din walang motor. Pinapalitan ko yung gasket kasi may leak yung sa engine, yung head valve gasket ata parang nito sa resibo makikita. Ayun, cylinder head gasket pala. Tapos pinapalitan ng spark plugs kasi nga medyo sunog na rin. So oops, namatay. Medyo mababaw kasi itong lever nila, yung clutch mababaw ata. Gilid mo tayo. Oops, yun, namatay na naman. Start natin ulit. Parang iba. Try natin ulit patapuin. Sa first gear tsaka second gear, pero may try natin sa highway kung pero okay yung tunog kasi nilinis din daw yung pala nito cylinder, kaya gusto ko i-try ngayon talaga kung ano yung nagbago. Pero parang lumakas yung makina tsaka yung tunog ng exhaust parang mas lumakas, parang mas umingay. So ito yung tsura ng spark plug ko. Kaya sabi daw palitan na daw kasi ganun na rin, palitin na rin. So pinapalitan ko na. Tanda mo tayo sa curve kasi nga taglamig na yan. Yung gulong natin is hindi rin kainit, yung kaapit. Tandaan lang. Side mirror para nakatiklop yung sa kanan ko side mirror. Oops. So try muna natin i-adjust ulit yung brake lever tsaka yung sa clutch kasi medyo may kakaiba adjust natin, may adjust naman ito gaano kalapit, gaano kasi masyadong malayo, konting konting hatak parang makapit ka agad na sa yung clutch, ganun din medyo mahirap yan pag namamatayan ka ng makina kung masyadong malayo. Try natin ulit kung okay na, medyo okay na. Tingin-tingin mo na pag pumasok.
is 1,000 RR. Try natin dito tatawin. So mamaya ulit try natin, enjoy muna tayo ng tunog ng motor. Baffle nito tinanggal ko na, kaya walang baffle to, tinanggal ko pasamantagal. Pa-approach tayo sa red carpet. Yan, may pintura na pala yung kalsada yan. 60 km/h lang dito, so pabagal mga tayo. Masyadong curve dito, walang twisties. So yung pinaka-curve na natin dito, itong mga konting likuan saka runabout. So doon na tayo nagte-testing ng medyo banking konti. Sa kabilang shift kubalik din bumili ng 600 pero GSX-R Suzuki yung gusto niya. Parang mamatay na ng ina ko, pero okay na to. Ayos, dito na tayo. Susunod naman